welcome ulit sa aking channel. So ngayon, punta tayo sa mall para gumala. Joke lang guys, hindi po kami gagala, kundi may bibilhin po kaming item. Magpapabili ako ng supporter sa aking baywang. Dahil hindi ko na mainda minsan yung sakit pag kinakarga ko yung anak ko. Tapos winter na din ngayon, so hindi siya mawawala talaga yung sakit. Although minamasahe naman ako ng asawa ko, pero mas maganda pa rin yung may supporter para malis yung kirot at sakit sa likod. So ayan. Kasi pag may supporter guys, pwede magkarga, pwede tumayo ng ilang oras. And then, hindi na rin ako magpapamasahe. So, makakatipid kami sa kuryente. Yes guys, kasi yung pangmasahe ay de kuryente yun. So, para makatipid. Mayroon pa rin tayong safety precaution. Ayan. So, ito guys, yung bibilhin namin. Sayang no, ang mahal. What? 9999. Pero walang magagawa dahil kailangan. Magkano na rin yan sa peso? Kuripot ako guys. Tara guys, unbox natin ang aking nabiling back supporter or belly supporter. Magandang quality siya guys, kaya ganun siya ka pricey. Made in Taiwan talaga siya. May mga nabili na kasi ako guys na mga products na made in Taiwan. So, tumatagal talaga. So ayan yung features ng product. Size nito ay large. Ang large. Kasi mataba ako. Sumingit na baby sa likod ko. Ayan. Try natin isuot guys. Sandali lang.